yun, magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Andito tayo ngayon sa sa mga silong ng kakahuyan dito sa tabing dagat. Mangunguha tayo ng ng pangulam natin, pangsahog sa gulay. Ito may dala-dala akong itak, saka tong kalawit. Ito, yan. Pagkalawit natin sa mga butas na makikita natin dito sa mga puno. Kung makukuha natin yung tinatawag na yung kurumukom dito sa amin sa Bicol, tawag nun. Sa yata yun, yung Gakumo. Gakumo. Yun. Shout out nga pala kay Darwin Labitag. Shout out din sa Erwin Naldo Vlog TV. Shout out din kay Melchor Vlogger TV. Shout out din kay Sam Backyards ng Abuyog, Sorsogon. Randos Motovlog. So yun mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. At kung meron pa akong hindi nabanggit na i-shout out ay comment na lang uli. Kayo mga kaibigan kung gusto niyo magpa-shout out. Kasi may nakalimutan talaga ako Na ko kasi yung listahan ko. Itong kawayan na to. Mga butas Ayan Tingnan natin kung may laman. Ayun. Tingnan natin kung may laman to. Meron. Meron Ayan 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 kitang-kita na Kumagat na Makagat na Uy. Ayan Kurumukum. Yan. Tatlo ang laman Dito lang tayo jackpot pagka ganito tatlong laman sa isang kawayan lang na nabubulok. Lumabo yung camera ko. Ito. Pangalawa. Dalawang laman. Bula-bula pa Meron pa isa. Sana yung itak. Yun. Ayan Nasa loob. Okay. Tingnan natin yung kabila. Wala na. Ayos. Tatlo laman. Tingnan natin sa mga butas ng punong kahoy. Itong mga puno na to, may mga butas to Ito, may butas. Laki ng butas. Laki ng butas ng puno na to. Tingnan natin. Yan. Tingnan natin kung may laman.
Tingnan natin kung may laman yung puno na yan. Ano? Lalim. Lalim ng butas. Kailangan natin tagain dito sa ano. Dito banda. Merong kumakagat eh. Tingnan natin kung meron. Hindi naman ito mamamatay na puno na to eh. Kasi manipis lang naman ito. Bubutasan lang natin dito. Merong ano. Tawag dito ay ano. Tamilok. Ito. Tamilok ang tawag nito. Tamilok. Kinakain to eh. Kumakain ng puno yan. Ayan mga kaibigan, no? Nabutas na natin dito sa ano sa bandang taas. Tsaka dito rin sa ano sa kabila. Nabutas na rin natin, no? Wala nang laman. Siguro pag nag-high tide, nagsisilabasan na sila diyan. Wala na. Wala na, oh. Wala na siyang laman. Ito lang nakuha natin doon sa kawayan, no? 3 pirasong kromokom. Umuulan na. Kailangan nating umuwi. Nakapagsahog na rin to sa gulay. Ayan, laki ng low tide. Yan ang Sorsogon Bay. Ang laki ng low tide, oh. Lawak ng ng dagat. Tawag dito sa amin hubas. Lawak ng hubasan. Ayan. So yun, uwi na tayo mga kaibigan. Batsi na tayo. Uwi na muna tayo. Tama na itong 3 piraso. Marami sana tayo makukuha dyan sa sa silong ng mga kakahuyan na yan. Kaso ito, mukhang bubuhos ang malakas na ulan. Mababasa ang ating daldalang cellphone na pang video. So yun. Thank you sa inyong lahat sa mga nagwa-watching ng aking video. Sa mga nanonood.